Yung magandang umaga mga kabiker. Dito tayo sa MOA. Magbabike check tayo ng 7 Titanium OS Ben, sabi nga nila. Okay, tignan natin. Bike check. Naka zero gravity caliper. Naka Dura-Ace, Strong Light, Titanium, Chris King, Easton, Chris King, Enbe. Legit yan, Easton din po. Tapos si Speedplay na bala, Easton din na Sitpo. Tapos Arione na Pisik na legit. Napakaganda. Bike check lang po tayo dito, Friday ng umaga. Dito tayo sa MOA, Tambayan, 7-Eleven. Alright, naka Dura-Ace na STI. Napakaganda at napakamahal na caliper. Ayos. Hindi na natin matatanong kung anong trabaho ng may-ari. Kasi sa iba, meron silang tinatawag na what do you do for a living para lang i-check yung mga bike. Ayos. Kung nagustuhan nyo yung video, like nyo naman. Thank you very much.